Hello po! Ngayong araw ay kakain po tayo ng hinog na mangga. Isasawsaw natin sa asin na may sili at suka na may sili. Umpisahan na natin to. Siya makita. Dalawang kilong mangga ito. Try natin kung kaya kong ubusin. Ngayon ko lang na-try talaga to. Yung hinog na mangga na pwede palang isawsaw sa suka na may sili at saka asin. Masarap.
dahon pa. Naman ay natapon suka naman na may sili. Wala pala akong inumin, lumutan ko. Suka at asin. Hindi ko na yung sili kanina sa asin, kaya yung asin maanghang na rin. May suka. Pisyo. Pag gusto nyo pala yung mga videos na ganito, please like, subscribe, at pakipindot na rin po yung bell button dyan para naman lagi kayong updated pag may bago akong video.